Ito, papalit natin. So yung mga o-ring dapat ibalik to kasi kung hindi ba balik sisingaw to, sisingaw ito mga o-ring. So yung dati niya may sungaw na dito, malabas niya yung hangin sa breather. Ito yung bago, kitang kita niya yung part number, prime mover 371, regular ang cabin. So meron din tong ano, cut, kunin natin to. Meron mga rubber yan. Ito na, babalik na natin. Pigil ba yun? Ihay.